Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang palatuntunang liwanag at sagot katoliko o mga sagot katoliko, sumahimpapawid na naman dito sa RMN Dipolog 981 AM sa inyong mga radyo, 94.1 sa FM band, no? Sa inyong mga radio. Okay? Ang kapatid na Silbert, as usual, ang makasama ninyo sa palatuntunang ito at ang ating mga kapatid na radioman sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay? At as usual, hindi natin kakalimutan ang ating paunang paggalang sa ating ama ng ating istasyon dito sa RMN Dipolog. Kasamang radyoman Edgar Dagumo, of course, with the whole, mga radyoman, ang buong staff ng RMN Dipolog, hindi na lang natin papangalanan. Okay? Aking paggalang sa kanilang lahat. At sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo, at nanood sa live stream ng RMN Dipolog, okay? Aking paggalang sa inyong lahat, mga Katoliko at hindi Katoliko. Isama na din natin ang ating mayor, gobernador, lahat-lahat ang mga nanungkulan, sa ating gobyerno, local at national, sila lahat. And of course, hindi natin kakalimutan ang ating spiritual na ama, ang kinasangkapan ng Diyos na maging pastor sa ating Diocese of Dipolog, the Most Reverend Sibero Caermari. Siya ang nag-preside kanina sa Mass, Holy Mass sa ating katedral dito sa Dipolog. Siguro na pakinggan ninyo, bago lang. Okay? Siya ang nag-preside. At okay, salamat, Bishop, sa inyong pagiging ama, pagtanggap sa calling o tawag ng Panginoon sa inyo na ikaw ang maging ama namin o pastor namin dito sa Diocese of Dipolog. Okay? Salamat. At ating paggalang sa kaniya at sa buong kaparian ng Diocese of Dipolog, katulad sa ating parochial vicar, ang kaibigan kong pare, parochial vicar Reverend Father Ruin Roy Salvo. Kung hindi ako nagkakamali, isa ding canon lawyer. Okay. So, at isama din natin ang ating Bible Director at Bible Apostolate Director, ang ating
hinangaan ding pare. Okay. Reverend Father Ramil Kurong. Okay. I'm sorry, hindi ako nakadulo sa meeting kahapon. Okay. Pero alamin ko ang naging meeting ninyo kahapon. Oh, okay. So, wala na ba akong nakalimutan? Sa buong mga kaparian at ang ating Universal Pastor, ang ating Pope, mga kardinal, sa lahat ng mga pastor natin. Sana tinalaga ng Diyos sa iba-ibang lugar. Okay? Aking paggalang sa inyong lahat. Okay, ang ating tatalakayin ngayon, itong tungkol sa ganon pa rin, no? Ang ating pagbigay liwanag, mga kasagutan, no? Bakit ba ang ating simbahan, no, ang Roman Catholic Church, ay mahirap siyang intindihin? No? Mahirap siyang intindihin. Mahirap siyang intindihin dahil tatag ito ng Diyos. Tatag ito ng Diyos, mga kapatid at mga magulang. Mahirap talagang intindihin ng Diyos. Dahil ang Diyos ay infinite. Ano ba yung infinite? Infinite means ito'y nangangahulugang hindi natin buong mauunawaan ng Diyos. Kaya nga tinawag ito sa ating paniniwala na isang mystery. Santissima Trinidad. Bakit tinawag din natin itong Trinidad? Dahil kung naalala natin ang mababasa natin sa Heneses Kapitulo 1, versikulo 26, nang sinabi niyang gagawin niya ang tao, okay? Ano ang sabi niya? Lalangin natin ng tao sa ating kawangis, sa ating imahe. Okay. Napansin ba ninyo kung bakit ginamit niya ang salitang natin? Sa pagsabi niya, sa paglalang niya sa atin. At kung ating isipin, sa paglalang niya sa buong mundo, pinahiwatig niyang may kasama siya. May kasama siya. No? Natin kasi ang ginamit niyang salita. Lalangin natin ang tao o ang sanlibutan. Lalangin natin ang tao sa ating kawangis. Pasensya kung magkakamali ako sa Tagalog. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako eksperto sa pagsasalita ng Tagalog. Okay, mga kapatid at mga magulang, bakit natin ang ginamit niyang salita sa paglalang niya? Ang ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo, yung humiwalay sa atin, yung Iglesia ni Cristo. Bakit ko sinabing ang Iglesia ni Cristo humiwalay sa atin? Kasi kung ating alamin ang history sa Iglesia ni Cristo ni kapatid na Felix Manalo, si kapatid na Felix Manalo ay isang Katoliko sa simula. Isang Katoliko. Nang hindi pa niya nasimulan o natatag ang samahan niyang pinangalanan niyang Iglesia ni Cristo, si kapatid na Felix Manalo ay isang Katoliko. Na binyagang Katoliko. Pero kagaya sa mga ibang kapatid natin,
napunta siya sa ibang mga samahan. No? Na, sa pag-aalam ko, naging protestante siya. Mga ilang mga samahan sa relihiyon ang nalipatan niya. Hindi lang iisa. No, naging protestante siya at sa aking nalaman, naging SDA din siya o Sabadista. Naging Sabadista. At nagtatag siya ng sarili niyang samahan na pinangalanan niya sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, ang Church of Christ o Iglesia ni Cristo. Matulad din natin ito sa itinatag o sinimulan ni kapatid na Eliseo Soriano. Yung samahan niya na huling na parehistro niyang pangalan yung Members of the Church of God International, MCGI. Mababasa din ang pangalan na ito sa Biblia, no? Church of God. Okay. Yung kay kapatid na Felix Manalong sinimulan, Church of Christ. Hindi ba kayo nagtataka, no? Sa mga ganitong mga pagtatag ng isang samahan? Gagamitin ang pangalan na mababasa sa Biblia, no? Yung sinimulan ni kapatid na Felix, Iglesia ni Cristo. Yung sa sali ni George Lamsa, no, sa Gawa 20:28, Church of Christ. Yan ang ginamit na pangalan. At ganon din si Brother Eliseo Soriano, peace be upon him. Okay, na mamahinga na. Okay? Yung tinatag niyang samahan sa, kung hindi ako nagkakamali, paiba-iba ang description o pangalan ang nakilala itong samahan na ito. Nakilala din itong Ang Dating Daan, ADD. At yung naparehist sa yung mga kasamahan kong Catholic Faith Defenders, mas alam nila kung ano pa yung mga description na ginamit ni Eliseo Soriano. At ang huling description o pangalan na rehistro niya sa SEC ay yung MCGI. Mababasa din sa Biblia yung Church of God. Church of God International. Okay, hindi ba kayo nagtataka? O gusto ko kasing maisip ninyo, ang punto ba na ang mga ganitong senaryo, ang mga ganitong kaganapan na kahit na ang Panginoong Jesucristo matagal na niyang natatag o nasimulan ang simbahan o iglesia niya, pero bakit may mga samahan o grupo pang naitatag? Di ba? Kaisa lang, no? Natatag ng Panginoong Jesucristo ang iglesia. Pero bakit may mga tao pang katulad natin ang magsimula pa o magtatag pa ng mga samahan at gagamitin ang pangalan o description na nasa scripture natin o nasa Biblia natin? Ano ba sa palagay niyo? Gusto kong maisip ninyo ba kung ano ang deception nito? No? Kung ano ang daya nito? Hindi ko sabihing sinasadya nila ang pagdadaya. Sa nalaman ko sa moral philosophy, dalawang kasi ito. Dalawang pag-analyze natin. Yung nagkakamali ka na hindi mo sinasadya, yung tinatawag nating honest mistake. Yung nakagawa ka ng masama pero hindi mo alam na masama ba ito. Yung honest mistake.
Ganun din sa yung mangaral ka. May napangaral kang mali, pero hindi mo naisip yun nga yung pinangaral mo ay mali. Honest mistake din pa rin yun. Yung mangangaral ka na akala mo tama yung ipinangaral mo, pero mali. Kung mali, no? Para sa mga taong nakakaalam naman na talagang mali ito. Pero ikaw hindi mo alam. Ma-consider pa rin natin itong honest mistake. Basta hindi mo naisip na ito ay mali, kaya nga ipinangaral mo, pero hindi mo alam na mali pala ito. Honest mistake ang ating pag-analyze nito sa moral philosophy. At ang honest mistake, hindi tayo guilty nito. Kung nakagawa tayo ng honest mistake, hindi tayo magigilty nito. Dahil ang batas ng Diyos, hindi po ito katulad sa batas ng tao na ang batas ng tao, ignorance of the law excuses no one. Kung hindi mo alam ang batas at nalabag mo ito, hindi mo alam na batas pala ito, bawal pala ito. Kung nakalabag ka, talagang may parusa ang matanggap mo. Kahit hindi mo alam. Kaya nga, dapat nating alamin ang mga batas natin dito sa lupa para hindi tayo maparusahan. Di ba? Oo. Okay. Pero sa batas ng Diyos, very fair. Bakit sinabi kong very fair? Makatarungan ang batas ng Diyos. Pero sa bagay, kung sa batas ng tao, iyan naman siguro ang tamang opsyon. Dahil ang tao kasi, hindi natin malaman ang ano ba talaga yung nasa iisip o ano ba yung nasa damdamin ng isang tao. Dahil hindi tayo Diyos. So yung mga judge natin, yung mga presidente natin, hindi tayo makasisiguro ng objective na ang isang tao na nagkakamali o nagkakasala ba, ito'y nagawa ba niya sa honestly or hindi niya alam na mali ito. Diyos lang kasi ang nakakabasa sa ating isipan at damdamin. Kaya kapag ang tao ang gagawa ng batas, ang option niya na very reasonable naman at nauunawaan ko naman na dapat talagang ignorance of the law excuses no one. Dahil kung i-exempted natin yung na sa isip lang natin na akala natin honest mistake pero hindi pala dahil hindi tayo nakasisiguro kung honest mistake ba I'm sorry ang nagawa ng isang tao. So ayan ang dahilan na ating nauunawaan naman natin kung bakit kung kapag ang tao ang gagawa ng batas, iyan ang reasonable na option naman na ignorance of the law excuses no one. So para hindi magagawa ng alibay, makagawa ng alibay. Sabihin kasi kapag ma-exempted ka, sabihin na para gusto mong ma-exempted sa batas, sabihin mo, hindi ko kasi alam yun eh. So, dapat alamin mo ang batas, no? Pero sa batas ng Diyos, ipaalam niya talaga sa iyo kung ano ang tama at mali. Ipaalam niya, no? So, kung makalabag ka, malaman mo ito na ito ay mali. Kapag hindi mo alam, yun, may posibilidad tayong
maligtas din dahil yung naalala mo yung prayer, dasal ang ating Panginoon, yung nagsasabi siya o nagdasal siya, no? May sinabi siya sa Ama, Ama, patawarin mo sila dahil hindi nila alam ang kanilang mga ginagawa. Ang ibig niyang sabihin, pinahiwatig niyang may mga taong hindi nila alam na yung mga ginagawa nila ay mali o kasalanan. So, kung ating uunawain at i-analyze, posibleng may maligtas na ang dahilan ignorance. Ignorance. So, sa moral, kahit na siguro ikaw na nakikinig ngayon, tama naman, no? Okay. Kung mag-isip tayo, bakit naman parusahan natin ng isang tao sa nagawa niyang kasalanan na hindi niya alam, hindi intentional ang paggawa niya nito? Di ba? Pero kung alam mo na ito ay kasalanan, ito ay mali, talagang guilty ka. Pero kung hindi mo alam na ang nagawa mo ay mali, ay hindi ka guilty. Oh, di ba? So, kaya nga ako, nag-iingat na ako ngayon sa yung pag-judge sa isang tao. Ipapasa Diyos ko ang paghukom. Dahil kapag iisipin natin yung halimbawa, yung mga mangangaral na sa ating pag-aaral mali ang mga ipinangaral nila, tapos akusahan natin silang guilty na hindi naman natin alam kung intentional ba ang paggawa nila ito, na kahit na alam nilang mali, tinuloy pa rin nila ang pangharal nito. Ito ay deception na kung alam mo yung mga ipinangaral mo ay talagang mali, tapos palagi mo itong ipinangaral kahit na mali. Oh. Kapag may madaya ka, kaya ano kaya ang hatol sa Diyos o sa Panginoon sa atin kung intentional nating ginawa ang mga mali? Di ba? Oh. Pero kung hindi natin alam na tayo'y nagkakamali, hindi tayo guilty sa harap ng Diyos. Kahit na mali ito sa paningin ng iba. Di ba? Oh. Ang ibig kong sabihin, mga kapatid at mga magulang, ito lang, no? Balik tayo sa ating na salita kanina, no? Kung napunta ako sa ganitong punto dahil may gusto akong maisip din yon na iniisip ko. Okay. I hope na nakuha ninyo ang ibig kong sabihin, no? Ito lang. Bakit ang hirap nating uunawain ang Roman Catholic Church? Isa lang ang sagot ko nito at kailangan ko itong i-explain. At kung hindi man ito matapos dahil hindi ito madaling i-explain. Bakit mahirap unawain ang Roman Catholic Church? Kaya nga ang daming humiwalay nito. Kahit na ako, muntik kong iniwan ang Roman Catholic Church sa pag-aakalang mali ang Roman Catholic Church. Daming humiwalay nito. Biro mo, kung tingnan natin ang history, the first 1,000 years, kung sa mga Biblia ang ginamit, Catholic Church lang ang nag-exist, no? Hindi pa ito natawag na Roman, the first 1,000 years, dahil sa pagkaalam ko natawag itong Roman huli na sa 1546. Natawag na palang Roman. Hindi, no?
Yung 1546, lampas na ito ng 1,000 years. No? So, yung 1,000 years, Catholic pa lang no, nakilala ang totoong Church of Christ. Wala pang maraming sekta. Catholic Church. At unti-unting iniwanan ito. Natupad din yung sinabi ni Apostol Juan sa unang Juan 2:18 hanggang 19 na may lalabas nito. Ibig sabihin, may lalabas at magtayo ng mga sariling simbahan. Okay. Bakit mahirap unawain ang tunay na iglesia o simbahan? Dahil actually, tatag ito ng Diyos. Ang tatag ng Diyos na simbahan o organisasyon ang hirap talagang uunawain. Ako, na naging very matibay akong Katoliko, naiintindihan ko, pero hindi ko masabing buong naunawaan ko ang Diyos. Dahil ang Diyos ay infinite. Infinite, no? Hindi natin sa Bisaya pa matugkad. Isipin mo, mauunawaan mo ng buo ang Diyos na infinite. Samantalang tayong tao ay finite tayo. Walay sukod sa Bisaya pa. Wala na akong panahon pang itutuloy ang pagpapaliwanag nito, mga kapatid at mga magulang. No? Ito lang, no? Pag-iisipan natin mabuti at inanyayahan ko kayong patuloy kayong magsusuri sa hinahawakang mga katotohanan ng simbahang Katoliko. Okay, hanggang sa susunod na linggo, ito pa rin ang kapatid na Silbert ang nagsasabi, mahal ko kayong lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Tatak RMN. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ing ana kung smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa